Kaya nga mga minamahal ko kung paano ang inyong laging pusunod na hindi lamang sa harapan ko. Kung di bakos pa ngayon ako iwala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa pagnanasa at sa paggawa yung sa kaniyang mabuting kalooban. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo, upang kayo'y maging walang sala, walang malay, mga anak ng Diyos na walang dugis. Sa gitna ng isang lahing ikaw ay masama na, sa gitna nila ay lumiliwanag. Kayong tulad sa manggalila sa sanglibutan.